Hey guys, paano po alisin ang permanently ban sa ML? Ganito po ako na ating gagawin. Hindi ko po sa inyo mapapakita kasi nagawa ko na po ito at legit po ito. Teka lang po. Ganito po guys yung ginawa ko. Kaya po hindi po ako naban ng permanently. Naban po kasi ako dahil sa cheat na script. Pero nawala ko po siya agad ang ban permanent. Ganito po ang nagagawin niya. Makinig at matuto. Wait lang po. Back po kayo. Tapos ito po yung ginawa ko nun. Cancel ko na po yan. Punta lang po kayo na settings. Punta po kayo ng account and scenes. Kita nyo naman po. Yan. Yan po. Ito po yung account kong naban, yung ejpampilon25 as gmail.com. Iniba ko po siya. Ang nilagay, bago na po uli yung account ko ng email.com. Iniba ko po siya. Ito na po ang bago kong account. ejpampilon2005 gmail.com. Ayan po. Nakalagay na po yan dyan. I-ibayin nyo lang naman po. Pagbukas nyo po ng ML nyo, okay na po. Okay na po yun. Legit po ito guys. Sana po makatulong po ako. Salamat po sa panonood. Pa-subscribe na lang po. At wala pa po akong new vlog ko po ito. Bagong-bago po ito. Legit to guys. Sana makatulong po ako. Sobrang maraming salamat po. God bless sa inyo. Bye.